Hi guys, may gagawin kaming pipinturahan namin yung yung may kalawang. Itong kalawang na to namin. Okay, say hi. Yan yung mga may bahay namin, mga anakis. Brush. Still brush ano? Okay, so i-still brush namin dahil sa sobrang kalawang na yan. Yun ang first step. Yan yung kumpare ko, siyang gumagawa. So after ma-wire brush, tsaka maliha, makikita nyo rito may mga butas na dahil sa corrosion. Kaya ang gagawin natin ngayon is maglalagay ng filler, then primer, then yung paint. Ito na ako bibili ng mga gamit like yung filler, primer, paint, at kung ano-ano pa. Okay? Pasok na tayo. So dito na ako maghahanap. As you can see, nandiyan lahat yung klase ng spray paint at mga primer. Kaya hahanapin ko na lang. Kaya yung mga filler. Okay. Sabi nila ito raw maganda, kaya baka itong bilhin ko. So ito yung gagamitin natin na filler. So yung sabi nila is ang ratio is 3 inches. Diameter. Then halo natin siya ng hardener, pero bago niyo ihalo is you have to massage, then ang ratio as per instruction is kung ano yung diameter ng isang guhit lang na ganon. Okay? So after ng 80 grit is isusunod natin tong 320 grit na sandpaper.
para maging pino yung kalalabasan niya. So ito na yung finished product after magamit ko yung 320. Kaya ito siya, oh, pinong-pino. Okay, so i-primer ko na siya ngayon. First coat. Yan ang first coat. So after 15 minutes pag nag-dry, second coat ulit. So ito yung kinalabasan niya after 3 coats. Medyo basa pa siya kaya hindi pa masyadong pumapantay yung kulay. At ang gagawin natin dyan next time is ipapolish natin or wax para kasing kintab nitong original na paint niya. Okay, so thank you for watching at sana may natutunan kayo kahit papano. Lalo na sa mga walang experience na gaya ko. Okay, bye for now and please like and subscribe. Thanks for watching.